Tumawag na yun sa FBC. Ngayon darating yung box padala ni Daddy. So, sabay-sabay natin tignan yung laman. Okay? So, ayoko na nga sanang buksan ng i-video, kaya lang si Daddy yung may gusto. Kasi excited siyang makita yung reaction namin dun sa padala niya. So, ayun, tignan natin, antayin natin. Guys, nandyan na yung package. Ayan, nakikita ko na yung truck. Okay, doon na sila maniobra. Ayun, huminto sila doon. Bakit ang layo? Ayan na, excited si Madam Jinky. Okay, so ito na mga besh. Ayan, sige pakilagay na lang doon sa bukana ng pinto. Okay, so protocol daw nila yon, sprayan. Ayan, spray. Ayan. Okay. Sige, dyan lang sa bukana, kaya na namin sigurong itulak. Kami naman, para hindi nyo nakatulak. Thank you. Okay, get to scissor me? Yes, I have my scissor. Excited ka? Yes, I do. Oh. Oh, Joey? Mommy, it's right here? Remove your hands. The brace. We are excited. You move, ha? Wait, I'm not for that. I'm seated. It's in the box. We are did it! Wow. Oh, you gonna hurt me? No. He's excited! He's excited to open the box, me! He's excited in the cage. Mommy, this is the cage tablet. Cage is the Amoy tablet, me. important. Oh, the cage is the tablet. Yung nga palang laman nito, hindi lahat sa amin. Okay? Jeez. Leah. Zoe! That's the whale! Oh, that's my box, me! Yeah, that's your box. You are correct. Nakalagay. Mommy, this is the same way! Careful ha, mahulog. Look, this is the same! Liam, let's open it. Nakalagay. Yeah, it's open it, it's tablet! Pero hindi nakalagay. Dudes CPU. Okay? Kay Liam and kay Dude. Tignan natin kung anong laman. Oh, GPU. okay. GPU. Ano ba yun? TU. Parang sa recorder. That's you, me! Buksan na natin para. Open it, me. Yeah. It's like a tablet. Mommy, that's a tablet, me! No, it's not a tablet. Ah! No! Gamit ni Kuya sa computer. Kuya, ano to? Parang blower. No! Ito yata yung anong tawag ni Daddy dito. Nakalimutan ko. So white. GPU. GPU. Kung ano man siya, hindi ko alam. No, it's so white. So, gamit yan sa computer. Ni Kuya. Yeah, Okay, it's balik natin not. ha. Kay Kuya to. It's not fair. Anong it's not fair? It's fair. Meron ka. That's You fair. just wait. Be careful ha. Baka mahulog ka. Okay. Yeah, I got Ano yan? Liam. Liam! Where's my scissor? Sure? Let's see what's this. What's inside. I think
Di yan nakalagay, damit. Siguro. Shirt. Ano to? Parang liyang daw eh. O, ikaw magbukas. Okay. What's this? What's this? Ano yun? Nakabalot siya ng Yuck, t-shirt. mommy, yuck! Ah! Dami niya Oh! Yung dami. A dinosaur! Dinosaur. Yeah! Wow! Fairy outfit! Fairy outfit. This one. T-Rex! T-Rex. It's the T-Rex! This one. T-Rex! Triceratops. Triceratops ni. Tawag niya Triceratops. Brachiosaurus. Oh, just see. You're gonna. Oh, T-Rex! Yuck! Look at the hand! What will you say to say? Thank you, Daddy. Sige, lagay natin dito. Lagay ko na dyan. This one is yours. Careful lang, mahulog ka. This is a Perry office. Okay. I see this one. This one. Dude. Right. Ay, Wow. sige. What will you say to that? Thank you, di. Yung nasa ibabaw mo ka puro sa amin. Ah? Ano yun? Cellphone, mga bes. Mommy, that's you, yeah? Yeah, this is mine. Yeah, that's you. Wow. Let's open it. Yeah. It's yours, me. Yes. Something inside. Something inside me. Yeah, there's something inside. Hindi yun. Oh. What's a big cell phone? May bago ako. Yeah. Thank you, Di. Ang cellphone. Wait, is it Daddy the cell phone? Mommy, Daddy the Mama, cell phone is practice natin. inside. You know, hindi na kagad nakaintay, oh. You know. Mommy, Wait I'm lang. gonna experience. Mga beshi. Mga cellphone. Oh, busy-busy ka na dyan sa ano mo sa dinosaur dali dito, dali. Tignan natin yung laman. Dali, ito. Ito, dude. Ano yun? Ito. Yes! Jinky. Tingnan natin. It's mine. You don't want it. Tumbler. No. Oh, ano siya? Yung blender. Ayan, oh. This is so many to me. Blender siya. Yung pangalan ng fruits, pwede siyang rechargeable. Ayan. Pwede siyang rechargeable. Rechargeable siya. Kasi meron siyang cord. Kuya, I take off the eel. I can mix it reps over like that. I take off the eel. Cadbury chocolate. Yan. Hard drive para kay Kuya Dude. This one, ano to? You can stand on the sheet. Jinky. Ano to? Ay, parang ano, yung mabango siya. Meron din siyang ano, cord, oh. Umikilaw yata ito eh. Yan, oh. Meron siyang, oo, yung parang pampabango sa kwarto. Ayan. Regalo yan ito kila daddy eh. Dahil hindi niya magamit, pinadala niya na lang sa akin. Oops, Nutella. Liam, oh. Nutella. Nutella. Ayaw nang pansinin ni Liam. Busy lagi sa ano niya, dinosaur. Mommy, dinosaurs.
Okay. Ito. Liam! Oh, cappuccino. Stick on. Para siyang stick, oh. This is the nice one. Chocolate, parang stick, oh. Bite. Biscuits, oh, potato chips. Kay Liam and kay Kuya Jude. Gimme. And My chicken. Toblerone. Gimme chicken. Chocolate. Uy, Liam mo. Strawberry chocolate. Oh, yan yung request mo kay Daddy. Mommy, don't open it. Open it. Yeah, don't open it. Open. I'm going to drink Strawberry it. chocolate. Mommy, I'm going to drink it. Tikman natin. Chocolate to na. And so wow. And then, Let's try one. Okay. Ito siya yan. Ito. Excited si Liam. Yay! Ang hirap naman yata buksan. Asa ba yung gunting natin? Ayun. Axe. Paling. Kuya, axe. Oh, is that a scissor? no. Yun! Oh, yan mo. Wow! It's a chocolate, strawberry chocolate. Ganito pala siya. Ayan. Alam ko may tinda nito sa 7-Eleven eh. Lumulaglag pa. Sayang. Masarap yung natin. Ayan. Ito pa. KitKat. Puro pagkain sa Mommy, akin. there's yummy. Liam! School supplies. Pencil, eraser, Yeah. yung parang maliit na notebook. Yeah. Ano sabi mo, Mommy, Daddy? that's a school. Hindi ka nila makita dahil ang baba mo. Naglalaro. Mommy, I can put it. Yeah. Tumbler. Thank you, Di. Ay, wow! Ito yung nilalagay sa salad. Yung pang dressing, ano to? QP ba tawag doon? Basta. Ayan. Panglagay sa salad. Liam! Ano to? Alikan siya? Mickey Mouse. Alikan siya nga. Alikan siya. Mommy, Lotion, Jinky. open the Mickey Mouse, me. Dermaveen, moisturizing lotion. Ito. Serum. Mommy, open it, me. Huh? Let's open Let's the open it. Okay. Gusto lang makita ni Liam. Parang siyang bola, no? Yeah. Ano yun? Ano ito? May ito ito. Ikaw nga na. Dito. Tingnan mo kung ano siya. We're gonna open? Alisin mo to, yung pandikit. Yan. Okay, so pati wipes, pinadala ni Daddy. Andes, para kay Kuya Dude. Mickey Mouse smoking. Mickey Mouse bucket. Paano siya? Para siyang lalagyanan ng pagkain o ng mga kung anik-aliko. Ganito siya. Hindi siya alikansya. Lalagyanan siya ng mga small things. Wow! Thank you, Di. Facial wash. Mommy, I did put Pati ba naman face mask? Mommy. Mommy. What's this?
Wipes. Ni-request ko kasi yan kasi ang mahal din ng wipes dito, diba? Liam, Monster Noodle Snack. Liam, busy siya dun sa chocolate. Ito pa, para kay Liam. Pencil color pencil. Oh, yan mo. Sinalin niya lahat dun sa ano. Sinalin niya dito yung mga chocolate niya, yung strawberry chocolate. Eh. Okay. And this one is shirt. Giordano shirt para sa akin. Yan, may kasama pang undies. Mommy, no more. What's this? UV disinfection device. Para saan to? Hindi ko alam to kung saan to. UV disinfection device. Okay. Oh! Mini electric fan. Ang laki. Ang cute, no? Napapataas Portable pala. siya. That's so big. Kapapataas din niya tayo. Ano siya? Pwede siya pag halimbawa walang kuryente. Rechargeable. Wait. Oo. Oh, used to para pagka walang kuryente. O, di ba? Oh, And coffee. Ayan. Old Town coffee. Anong flavor? White coffee. Old Town coffee. And almost done na tayo. Kasi yung ilalim nito, yung nasa bandang ilalim, hindi sa amin. Okay, ito kay Kuya Dude. Giordano shirt. Uy, Kuya! Charcoal toothpaste. Sa'yo yan. 4. Ano sabihin? Thank you, Day. Okay. that's a tutu. Oops! Yes. Toothpaste. Chocolate Cadbury. Wow, chocolate. Come on, we need to get one. Chocolate. Uy, laksa noodles. Request ko ka, Daddy. Masarap to. Ay, hindi. Ibang flavor tong binili niya. Kumpara dun sa nauna niyang pinadala na dalawa. Hindi ko pa dalang subukan. Try natin. Okay, so shorts para kay Kuya Jude. Oh, ayan o, natanggal na yung isa. O, Kuya, sukat mo nga, tingnan mo nga kung kasya sa'yo. Shorts. Cash naman. Kasya naman. Parang muntik nang lumiit sa'yo ah. Pag hindi kasya sa'yo, ako na lang magsusuot. Mukhang sa akin kasya eh. O, diba? Uy, ano to, Kuya? Ito na yung last para sa amin. Yeah. Wow! Kuya, tulong! Wow! Ano yan, Kuya? Manabela nila. Upo kayo, hindi tayo kumita. Steering wheel. Ano siya? Upo kayo, hindi ka marunong. Yung ano siya, yung ginagamit pag naglalaro, yung parang pagka nagda-drive. Yung ba yan, Kuya? Yung ito rin. Ganito siya. Ayun. Yung para, For feedback wheel. oo. Feedback, ano? That's massive. Momo Racing Force feedback wheel. Yung parang pag naglalaro ka, yung feel na feel mo nagda-drive ka. Ganda naman, Kuya. Galing na. Okay, wala na. Ayan na lahat. Natapos na yung ano namin, yung paglalabas ng mga laman na nakapangalan sa amin. Tapos, chinek ko mabuti. Yung bandang ilalim, hindi ko nakita. Nandun pala yung padala sa akin ni Daddy na pabango. Omnia. Ayan, buksan natin. Ayan siya. So, regalo sa akin ni Daddy nung ano to, nung Mother's Day. Nung May niya pa binili, dahil nga medyo natagalan bago nila napadala, ngayon ko lang na-receive. Thank you, Dee. Testingin natin.
Wow, ang bango. Ang bango mga besh. Ang mild lang ng scent niya, tapos medyo matamis yung amoy. Na parang may pagka-fruity yung scent niya. Ang bango. Pambabae talaga yung amoy niya. Golden citrine ang nakalagay yan. Bulgari golden citrine. Yan. Bagong labas lang to eh. Ang bango siya. Ayan o. Thank you, Dee. Meron na naman ang bagong collection. Thank you, Daddy. O, bye-bye ka na sa kanila. Bye! Thank you, choice. Thank you for the toys, Daddy. And thank you for the Bye-bye. chocolates. Bye. Bye! Busy sa chocolate. Adali na yung Say bye-bye na to them. Bye-bye!